Tuwan din kita. Yan. Huwag ka naman. Huli ka. Uy, malaki pala. Mga katupay, good morning sa inyo lahat mga tupay. Nag-iba muna tayo ng spot mga tupay. Wala tayo ngayon sa may Buhayang Bato mga tupay. Dito tayo ngayon mga tupay sa may Sumilang Bridge mga tupay. Sa may tapat ng Iglesia ni Cristo mga tupay. Pagdating namin dito mga tupay, nalalaman namin mga tupay na mayroon palang na lunod na bata dito mga tupay kahapon. Kasi nga mga tupay, naglaro ng bula, tapos nalaglag yung bula dito sa ilog. Yan yung paglalaglag mga tupay, tinalon niya kaagad yung bula mga tupay. Kaya yung pagtalon niya mga tupay, yun lang, wala na, hindi na lumutang ulit mga tupay. Pero marami nagsabi na marunong naman daw yung lumangoy, kaso lang iwan natin kung ano nangyayari dahil hindi na daw lumutang nung pagtalon nawala na lang bigla kahapon pa daw yun mga tupay. Saka yung agos daw ng ilog mga tupay mas malakas kaysa sa ngayon mga tupay. Kumbaga yung tubig daw mga tupay, kumbaga naglililo mga tupay pa, parang hipo-hipo. Siguro mga tupay, nikop yun mga tupay sa tubig yung pagtalon niya. Kasi marunong naman daw yung lumangoy mga tupay. Tumatalon nga daw yun dyan sa may bridge na yung mga tupay, sa may Sumilang Bridge Ibig sabihin, madaling lumangoy yun ikaw ba na may tumatalon ka dyan? Kaso lang mga tupay, talagang inabos ng kumpiyansa ba, o kaya yung pagtalon niya mga tupay mayroong bato o bakal o ano ba yung tumama sa kanya, kaya biglang hindi natin alam. Kaya yun, hinahanap ng mga tupay, may mga pulis naghanap, pati yung dipar mga tupay, yung nagsasakay sila, may sasakyan dito ng mga tupay naghanap na. Kagahapon pa daw yun ng hapon mga tupay, nalunod. Hanggang ngayon wala na, hindi na lumutang. Sana buhay pa yun mga tupay first time natin nakapunta sa spot na ito mga tupay, kasalukuyang wala pa tayong huli. May kumagat na mga tupay pero kanduli siya mga tupay, hindi yung sadya natin mga tupay. Ayun may naghanap pa talaga sa bata mga tupay nga nalaglag kahapon, wala kahapon mga tupay. Ayan, dito tayo ngayon mga tupay sa area ng Sumilang Bridge. Yan ang Sumilang Bridge mga tupay. Yan Sumilang Bridge, tapat siya ng iglesia mga tupay. Sinapapanood namin sa vlog nila ni Rodsoy mga tupay, dito sila pumisto mga tupay. Maganda pa naman pisto dito mga tupay dahil walang init dito mga tupay. May masisilungan ka mga tupay, mga puno lang ipilipil mga tupay. Ayun na nga mga tupay, naghahanap sila sa batang nalaglag, nalunod kahapon Lipar yan mga tupay. Panay ikot yan nila kanina pa mga tupay, hindi kasi nila pa nakikita. Yan mga tupay, nakahagis na rin sa pamingwit. Wala pa tayong huli mga tupay. Ayan sila tupay yung naghahanap sa bata na nalunod kahapon mga tupay. Marami rin angles doon sa kabila mga tupay dito kanduli yung kumakagat mga tupay. Ayan bridge kaya mga tupay. Yan mga tupay, lilipat kami ng pwesto mga tupay. Lilipat kami ng spot dahil hindi kami nakakahuli. Si pa rin nakahuli ng 2 tilapia. Ako mga tupay ay kadagang 0 puro kanduli lang yung nahuli ko mga tupay. Ito yung Sumilang Bridge mga tupay. Sumilang Bridge. Yan, lilipat kami ng pwesto mga tupay. Samahan nyo kami mga tupay kung saan kami ngayon dadalhin ni pare na spot. Mga tupay, ito kami kayo mga tupay nalipat sa may malapit sa may barangay Buhayang Bato mga tupay, pero sa ibang spot to mga tupay. Ayun
Dito sila si Rodjoy. Papanood ko minsan sa mga vlog nila Rodjoy. Idol, dito muna ako. Hiramin ko muna yung teritoryo mo, ang spot. Dito muna kami mamimingwit ngayon mga tupay. Sa may, ano ba ito? Guadalupe Bridge, ilalim. Yan o. Yan. Guadalupe Bridge yan mga tupay. Yan, dito muna kami mamimingwit ngayon mga tupay. Nandun si pare nandun. Yan. Ewan ko anong building yan mga tupay. Dito yung Guadalupe Bridge mga tupay. Dito kami ngayon sa ilalim. Okay mga tupay. Subukan natin kung may kumakagat na ba dito na tilapia mga tupay. Yan mga tupay, paano-daanod tayo dito mga tupay kasi medyo malakas-lakas yung agos. Paano-daanod na lang tayo dito. Hagis na natin mga tupay. Uy, dito mga tupay. Okay mga tupay, hagis na tayo. Natin kung may kakagat. Paano lang tayo mga tupay, paano-daanod. Kagatin mo na, yay. Putik mga tupay. Inubos lang yung pain. Okay, mga tupay, hagis tayo ulit mga tupay. Di natamaan kanina mga tupay kung may kumagat na eh. Okay, mulit ka. Mulit ka. Yun. Yun, yay. So sinubos na yung pain din mga tupay oh. Ano kaya to? Maliliit siguro to mga tupay. Ulitin nga, may pain pa naman isa. Magsisimpuhan din kita. Yan. Kumagat na naman mga Huli ka. Uy, malaki pala. Kala ko maliit lang. Malaki pala mga tupay oh. Uy, papla yan mga tupay. Ayun oh. Wah. Ulala. Kala ko maliit lang yung kagat ng katupay. Pag di mo simpuhan talaga, di mo makuha. Lagay natin sa lagayan mga tupay. Ulala. Fish on. Fish on mga tupay. Okay mga tupay, hagis tayo ulit mga tupay. Hagis tayo ulit. Paano-daanod tayo mga tupay, paano-daanod. Paano-daanod lang. Lakas ng agos kasi mga tupay. Paano-daanod lang tayo. Ay, wala nang kumagat Yan. Kumagat mga tupay. Hagis tayo ulit doon mga tupay. Yan. Kagatin mo na kay tagas ng agos. Talaga. Mababaw lang yata. Ito. Kalima natin ang konti mga tupay. Yan. Okay, hagis naman tayo banda ron. Yun oh. Kita niyo pa mga tupay. Uy, yun. Ay. Ilubog na mga tupay. Nilubog naman yung floater natin. Wala naman. Ulit may mga tupay. Hagis tayo ulit. Sige, kagatin mo na. Ay, walang kumagat Kagatin mo na. Mga tupay. Hagis ulit. Nakawala. Mga tupay, binungat ko ng mga tupay kasi
Baka wala pa. Wala pa. Wala pa. Muntik pa makawala mga tupay. Muntik pa makawala. Muntik pa makawala mga tupay. Lagay na natin sa mga tupay baka matuluyan pang makawala. Malaki ito mga tupay. Oh. Oh. Ja.